I miss you. Charot. Ako sa Central. Napunta ako sa Lokpo. Makadali kami, naghintay na sila. Ano? Ay, July 1 pala ngayon. It's Wednesday. Pero holiday namin. Sorry na pagkabalik ng Hong Kong sa China. Parang, if I'm not mistaken. So, samahan niyo akong pupunta kami sa sa Lion Rock with my friends. Tara, let's. Buon jugay ko ba sa bubuon? Na-exit ko di mag-interchange ako. I need to go to Lokpo. But hindi ko sa Munggok Station. Which should be I need to interchange Bright. So, baba ulit. Bakit ba ako, lutang is real. Forever lutang ata ako eh. So, bumaba ako. Punta sa dito. Yan. Interchange tayo dyan. Papuntang Chungking Ring. Chungking Ring. Tapos mag-drop tayo sa Lokpo. Lokpo. Alam nyo guys, sa Lokpo ako dati. I mean, Kolontong, pero sa Lokpo yung sa Lokpo ako umuwi. I mean, dun ako bumababa pag umuwi ako sa amo ko. Kasi sa broadcast drive ako nakatira dati. Yung sa unang amo ko. Tapos, mas malapit siya kasi sa Lokpo. Pwede siyang lakarin. So, bakit ako nawawala na teritoryo ko dapat ako? Teritoryo! So, mamaya ulit hintay muna tayo ng train. So guys, mahimala. Hindi ako late. Wala pa sila. So, tinawagan ko na sila. Sabi nila, papunta pa lang. And then, kakain daw muna. Pero hindi pa ako gutom. So, saan ako pupunta? Upo muna ako doon. Makiki-wifi muna ako sa guys. Nahanap ko siya. Dito tayo. Hanap tayo ng naupuan. Nagkain ba ako? I'm not sure. Hindi man din ako gutom. Dito na nga lang tayo. Makiupo ako dito. Maki-wifi tayo guys. Iniisip ko pa guys kung magkakape ako o hindi. So, ano na. Kape o hindi. So, andito na sila. Guys, ito yung building ko nung una kong amo. Yan. Yung The Palace. Building niya. Okay. 19th floor ako dyan. Doon kami pupunta sa Lion Rock. Ay, hindi ba sumin? Bakit? First 5 minutes, hingal na. This is just the beginning of the trek, guys. So, actually, this is our second time, and yet it never stops to amaze us. Trekking is life. Go, go, go. Keep fit, keep healthy.
Masama Ay, lang dalawa kami pakiramdam talaga, di? ko. Oo, yung parang hindi ako pagod pero yung nasusuka ka na something. Basta yung yung hikap ako ng hikap or ano. Tapos nalaman ko na yung aswang dito sa likod ko. Ano pala siya? Yung anong tawag dun, Labs? Bate. Nabati? Binabati niya ako ng maligayang kaarawan. Charot. Sumasama yung pakiramdam ko, guys, kasi nga nabati ako nung kasama ko. Nagkita kasi kami kanina. Wala akong kain. Kasi last kong kain was yesterday, 5 p.m. Tapos yung kasama ko, ewan ko, hindi naman sila ako naniniwala sa ganyan ng bati-bati, ganyan. Pero, na-experience ko man sa kanya na yung pag magkita kami, tapos wala akong kain, or gutom ako, or siya, pag una niya akong pinansin, kasama yung pakiramdam ko ba? Yung parang hinaantok ka na, yung tiyan mo parang nasusuka or something. Kaya, nagpalaway ako sa tiyan. Nagpalaway. Medyo okay na. Pero, iba pa din. Yung parang palagi akong humihikab na hindi ko ma-explain. Just couldn't explain what I'm feeling right now. All I know is I miss you. Charot. It's a final countdown. Hala? Ay. Lapit na. Gagawa ako ng gumawa ako ng greetings ko kay Lakot siya ng chef diyan. Congratulations, chef. Morning ka na. Ako subscribe ka makikita. Oo, ako si Gina. Hi! Gina. Tapos siya Gina. Irene. Bench. Shout out sa pamilya nila sa Pinas. Hello. Hello po. Thank you sa Pinas. Pangasinan. Oh, hello sa mga taga Pangasinan. Shout out sa inyong lahat. Guys, dito nag-shoot ang Hello, Love, Goodbye. Dito mismo ang bata patong to. Saan? Yan.
Shoutout kay Alden Richard. My love. Charot. OMG. Oh my God. Baby, kaya kasi mga kadaling aso. Lata ka eh. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. Hello! Dito kami sa Ryan Rock. Lion Rock. Alam mo, Ryan Rock. Nandito ako sa Lion Rock. Super bangin. Bangin is real. May mga pulis, pulis. Nagbabantay sila. Kami ay pauwi na. We're going down. Danger kasi yan. Kaya nga eh,
Makita ka ng pulis dyan, bahala ka. Hindi kanina yung dalawang mag-asawaan dyan kaya.